Hi beauties! RoneSam's here and welcome back to my channel. Now, just today, I just decided lang na while I'm getting ready, i-film ko kung ano yung makeup look ko today because lalabas kami ng asawa ko because it's our 5th wedding anniversary. So, we will be having a dinner somewhere. So, yeah. Okay, so mga disclaimer po, I'm not a professional makeup artist, okay? Ito, yung makeup na to, natutunan ko lang by myself o watching sa mga gumagawa ng makeup tutorial, like inspired ko manood kina Ann Klutz, Anakay, Nikki Tutorials, the best. So, doon ko lang natutunan yung pagmi-makeup. So, yeah, yun lang. For disclaimer lang. So, without further ado, let's jump into the tutorial. So, tinali ko lang yung buhok ko kasi ang likot. And pag may naririnig kayong electric fan, yes, kasi naka-on yung electric fan ko. At kung may naririnig kayong ingay, yun po yun ay sa labas kasi gumagawa sila. There is a constructions going on out there. Kasi yung factory, yung constructions is andyan lang sa tabi ng bahay namin. So, pagpasensyaan nyo na po, ha? Okay? So, first things first, we need to moisturize our face. So, yung gamit ko dito is yung Himalaya Nourishing Skin Cream. Ito talaga yung gustong-gusto ko talaga ito nilalagay before ako maglagay ng makeup. So, yan. Konti lang. That's pretty much it. Tapos, i-spread lang natin sa mukha natin. Diyos ko, kakalimutan. Sobrang inay doon. Kaya kung napapansin nyo, iba na yung background ko kasi lumipat ako sa makeup room ko. Ay, Diyos ko. Kaya pag medyo ma-echo yung boses ko, yun ay dahil saradong-sarado yung dito sa room ng makeup room ko. Mas okay na to kaysa dun sa sobrang ingay kasi there's a constructions going on. Plus mga lorries kasi yung factory is sa kabila lang ng bahay. So, yeah. But walang kakapigil sa akin, di ba? So, as nakita niyo naman kanina na naglagay na ako ng moisturizer, then naglagay na din ako ng sunblock. Ito yung gamit ko na sunblock, ito. Nabili ko to siya sa Miniso dito sa Sri Lanka. Then, mag-foundation na tayo. So, yung gagamitin kong foundation is itong Superstay na Maybelline from Maybelline. Tsaka ito yung Fit Me na matte poreless nila. Poreless. I-mix ko lang sila kasi ito medyo light to sa mukha ko. Ito medyo dark naman pag nilagay ko. Kasi grabe mag-oxidize yung mukha ko. So, minimix ko sila. Sorry guys, nakalimutan ko maglagay ng ano nga tawag dito. Yung primer. Ito yung ginagamit kong primer. Yung from Maybelline pa din yung baby skin nila for eraser. Maglalagay tayo kasi para mas matagal yung kapit ng makeup. Kailangan mo talaga mag-primer before kayo mag-makeup. So, lagay lang natin dyan. Na-mix ko na siya sa kamay ko. So, wait. Ang hirap kasi wala pa akong lalagyanan ng ng salamin sa ito. Kaya ito na muna yung gagamitin natin pang salamin. Nakita mo medyo puti siya, pero mamaya mag-o-oxidize yan. Kaya, lagi akong kumukuha ng 2 shades lighter than my skin tone. Kasi, grabe mag-oxidize yung, mukha ko. Kaya, pag nag-oxidize, ang pangit pa naman pag nag-oxidize yung mukha ko. Kasi, medyo nagiging grayish siya na kulay. Kaya, pangit tignan. Next, isi-set natin yung foundation natin. Ito yung ginagamit ko, yung Ever Belena. Ito, matte to wing cake nila. Pwede siyang gamitin na wet, pwede din yung ito lang. So, yung shades ko dito is yung matte fair oriental. So, gagamit ako ng brush.
post off cam. So, next is mag-eyeshadow tayo. Hindi na ako maglalagay ng eyeshadow base. Okay na sa akin yung ganito kasi kanina naglagay naman ako ng foundation dyan. So, yun na lang yun. So, next is eyeshadow. Ito yung gagamitin ko, yung face palette ng Mascara from Thailand to, na brand ng Thailand. So, isiset ko lang itong gagamitin ko, kulay na to, as a translucent. Pasensya na guys, dito ako tumitingin kasi andito yung salamin ko. Tsaka, kasi ito walang salamin eh. So, ilalagay ko lang siya all over my lids. Alam niyo ba, yung ginamit ko na pang-set sa eyebrow ko is ito, yung Maybelline na Hyper Curl Volume na mascara. Kasi yung pang-set ko ng eyebrow is naiwan dun sa Pinas. Tsaka hindi kasi na ako masyado bumibili ng makeup. Mas more ako nag-invest sa skincare than makeup. Dati kasi makeup talaga ako. Pag lumalabas, lagi akong bumibili ng makeup. Pero ngayon, mas prefer ko na i-invest yung pera ko sa skincare. Kasi next, itong shades na to, yung brown. Ilalagay ko lang siya dito. Kita nyo? Diyan ko lang siya ilalagay. Tapos, later, i-blend natin ang paloob sa inner corner ng ating mata. Hindi ko lang kung tama yung mga sinasabi ko Then, babalik ako dito sa ginamit natin kaninang transparent para medyo yung mga harsh line dito. Next, ito shades na to, yung may glitter. Yung same brush pa na yung ginagamit ko. Ilalagay ko lang siya sa inner corner ng aking mata. Tapos maglalagay lang ako nitong eyeliner. Hindi na ako maglalagay ng wing liner guys kasi itong eyeliner na to na nabili ko sa Miniso, sobrang pangit. Hindi siya nagkukulay. Kasi yung Careline, usually Careline ginagamit ko na eyeliner, liquid eyeliner, pero kasi naiwan yung bag ko ng makeup kit doon nung umuwi ako sa Pinas. So wala Hindi pa ako nakabili ng bago. So, ilalagay ko lang siya dito. Ingat lang kayo kung naglalagay ko nito So, next is mascara. Ito yung gagamitin ko, yung from Maybelline na the Hyper Curl Volume Experts na mascara. Done tayo sa mata. So, let's move on na sa cheeks. So, ito yung gamit ko, yung Into It Waterproof Single Blush. Grabe, ang tigas ng Into It. Into It Waterproof Single Blush. Ito in the shades 3, Indulge. Hindi ko alam kung tama yung pinagsasabi ko. Ilalagay ko lang siya dito. So, sa lips ko, ito yung gagamitin ko. Hindi ko alam kung anong shades to Hindi nakalagay yung shades. Nabili ko to sa China nung nagbakasyon kami. Hindi pala nagbakasyon nung pumunta kami doon dahil sa business purpose anyway.
So, tingnan natin kung okay. Okay naman na. Yeah, okay naman. Tingnan. Oops. Last step na hindi nyo dapat pinapalagpas. Kasi ito, yung magla-lock up ng inyong makeup. Yung gamit ko dito, I usually use MAC, pero iwan nga. So, ano yun sa makeup kit ko nung umuwi ako. So, ito yung gagamitin ko, yung Mario Badescu. Patapos na ako. So, maganda rin to, yung Mario Badescu na facial spray. So, isi-spray ko lang siya over my face. Ay, sandali, parang wala. Joke ba? Parang hindi niya siya nagsispray kasi paubos na. Kailangan ko na bumili ng bago. So, I think we're done. Tatapusin ko lang yung buhok ko and then I'll do that. So, here it is, my final look. And I hope nag-enjoy kayo sa aking video. And if you enjoyed my video, please give it a thumbs up. Share niyo sa mga friends niyo. And I hope to see you in my next one. Bye-bye, loves! Thank you for watching as always.